so sad. Masaya na akong sasad. Ano? Yung bag ko. Na akong sasad. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. Not You're so not sad. really fine, but you just can't get into it because they would. Why? Ding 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 ding. Why? My question is why did it happen? Yes, why did it happen? Why do you think it happened? First footage down, testing. Second footage here. Our vlog here. So before you vlog, you turn on this camera, make sure that it saves the video that you're recording. Dapat i-test nyo talaga ng maigi. Ay, sayang. But, lesson learned. Right, Mai? Too many down recordings. Kapag nag-check-in, not expensive. Kinakabit niya ngayon ang GoPro niya. Second attempt. Second attempt to ng motovlog. Nag-prepare na siya. To take off. Bruz the motovlogger. Bruz the motovlogger. Cinematic. Cinematic. Cinematic, Mai. Tingin dito. Yeah, let's go. Hello guys. GoPro experience. Before natin to simulan ng ating GoPro testing part 2 dahil nabokya ang ating video kanina. Shout out muna tayo. Shout out kay Kent Carlo. Siya ang ating pinaka mahusay na taga-subaybay dito. Kaya shout out sa iyo dyan. Musta ka naman dyan, pre? Okay, so
kwento na ko sa inyo kung ano yung nangyari kanina. Tapos magpagas, ano, record ko na. Press ko ng record button. Tapos pagdating natin doon sa West 35, hindi na record. Ayan na sila. Baka ako bakit 93% pa yung battery. Meaning, camera walang ginawa. Kaya wala talaga. Hindi talaga siya na-record. Yung nangyari, technical issue. Yung SD card ay nakurap siya dahil hindi ko siya finormat. Ganun pala yun na. May dinelete lang ako na folder kasi yung laptop ko masyadong mabagal mag-format kaya dinelete ko na lang yung folder. Tapos ayun na nga, nag-corrupt na siya. Nahiya. Ang dami na guys. Sayang yung footage. Sayang kasi maaga pa yun. Wala pang masyadong tao sa daan. Solong-solo ba? Flyby on the way. No one is bothering us. Just we and the road. Then yun, nakakadismaya lang kasi hindi nakuha. Sayang Ganda talaga ng motor guys. na guys. Ganda pa naman nun. Tapos hindi pa doon nagtatapos kasi normat ko yung SD card gamit ang GoPro. Tapos change settings ako para mag-on yung front display screen. Tapos nag-interview video tayo dun sa kung anong nangyari. Tapos ayun, hindi na naman na record. Ewan, hindi ko alam anong reason dun. Buti na lang later on re-record na siya, wala nang problema. Nakakainis lang guys kasi dalawang footage hindi na record. Sayang yung mga footage guys. Kaya dyan make sure lang talaga na nagre-record talaga mga vlogger problems. Kala mo nagre-record, yun pala hindi. Kaway-kaway naman dyan sa mga naka-experience na yan. Wow, asaya nila sa tingnan guys. Masyado lang Asaya nila tingnan. Matsakit sa damdamin. Okay, so yun ang nangyari guys. Kaya ito record lang, testing lang natin to pauwi. Flyby on the pauwi. Medyo mainit na guys. Mas maganda talaga yung kanina, pero wala tayong magagawa kaya let's go. Let's kill the road. Woo! Diri, madara. Diri ito.